Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, gagawa na naman tayo ng makeup video and ito na yung ating part 2 sa ating Halloween makeup special. So gagawa tayo ngayon guys ng clown. So yun yung naiisip ko ngayon, yung clown naman yung gagawin natin. 'Di ba? Ayan. So napansin nyo guys, nagawa ko na yung base ko. Ayan, may kilay na ako ng foundation. Ginawa ko na yung base para proceed na lang tayo sa ating eyeshadow and sa makeup look natin na clown. So, ayan guys, since nakapag-eyeshadow, nakapag-primer na tayo dyan or nakapaglagay na ako ng concealer sa ating mata, so isiset ko na lang siya gamit itong white natin. Ayan, isiset lang natin siya. Excited na ako guys kasi first time kong gagawin itong clown makeup look natin. And hindi ko sure kung magagawa natin siya ng tama and hopefully magagawa natin siya. Ayan. So, first, ang gagamitin ko guys is itong dark brown sa aking palette. Ayan siya. Ayan yung gagamitin natin sa ating eye crease. Kasi dapat dark talaga yung makeup look natin guys. Kung pwede nga buong mata, ito na siya yung gagamitin natin. Ayan, so nalagyan na natin yung lid natin ng brown color. So, dalagyan ko naman ito. Medyo orange, yung dark orange niyan. Gamit itong aking EB Advanced na Iconic. Dito sa ating crease or brow bone. Ayan, para lang mag-smoothen yung ating makeup. Ayan, and then maglalagay lang ako ng konting eyeliner. Ayan guys, and maglalagay din tayo sa ating lower lash line. So, ayan na guys, yung kabilang mata natin. Gagawin ko lang yung sa kabila and magbabalik ako. So, ayan guys, okay na tayo sa ating mata. Nakapag-false eyelashes na din ako. So, before natin gagawin yung line ng ating clown dyan mamaya, magko-contour na muna tayo para hindi natin magalaw mamaya yung ating makeup. So, better na unahin muna natin yung contour and blush. So, magko-contour muna ako. And then, magpa-blush saka natin gagawin yung outline para sa ating clown.
ayan guys, nakapag-contour and blush na tayo. So, gagawin na natin ngayon yung outline para sa ating clown na mukha. Ayan. So, gamit yung aking Maybelline guys na red, gagawin natin itong outline natin. So, lalagyan na natin ng kulay. Tatapusin ko lang yung look ko guys and magbabalik ako. So, ayan guys, ito na nga yung ating final look. Ayan, 'di ba? Mukha na tayong clown. Pwede na tayong kasama doon sa it. Ayan, pang partner doon sa clown sa it. Ayan, 'di ba? So, 'di ba, simple-simple lang, pwede pa rin kayo makagawa ng Halloween makeup look na hindi gaanong madaming makeup na ilalagay. So, ayan guys, thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe, and please pakihit yung notification bell down below para ma-notify kayo sa aking masusunod na video. So, yun lang at maraming salamat sa panonood. Bye!